Ialay din po natin ang misang ito, ialay natin ang misang ito para sa karangalan ng Virgen de los Remedios, patrona ng lalawigan ng Pampanga, at para sa kagalingan ng Prinsalina Miranda. Papasalamat din sa kapanganakan ni Cynthia Sagum at Catherine Yabot Cruz. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. ang pagpapala ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po. Mga kapatid, ang lahat-lahat ay galing sa Panginoon. Ang lahat-lahat ay sa Panginoon. Sa mga sandali na tayo nagkatubili sa ating pagbibigay ng ating sarili sa Panginoon, hilingin natin ang kanyang habag at pagpapatawad. Sa mga sandali na kami nagkaila sa iyong dakilang pag-ibig para sa amin, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Sa mga sandali na kami hindi nagtiwala sa iyong kadakilaan ng biyaya, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Sa mga sandali na kami naging makasarili at hindi nagbigay ng aming sarili para sa aming kapwa, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo Kaawaan kami. tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Walhati sa Diyos sa kaitaasan. Manalangin tayo. Ama naming mga pangyarihan, kaming mga tinubos mo at kinupkop, ay tunguyan mo ngayon sa iyong kagandahang loob, upang sa pagsampalataya sa anak mong si Kristo, makamtan ng kalayaan at pamana sa piling mo. Sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Tayo po'y maupo. Pagbasa mula sa Aklat ng Karunungan.
Sinong tao ang makatatarok ng kaisipan ng Diyos? Sino ang makaalam sa kalooban ng Panginoon? Kapos ang kaisipan ng tao at marupok ang aming mga panukala, sapagkat ang aming kaluluwa ay binabatak na pababa ng aming katawang may kamatayan. Ang aming katawang lupa ay pabigat sa isipang punong-puno ng mga panukala. Nahihirapan kami para mahulaan man lamang ang nilalaman ng daigdig. Nahihirapan din kami upang malaman kung ano ang mga bagay sa paligid namin. Sino kung gayon ang makauunawa sa mga bagay na makalangit? Walang makaalam ng inyong kalooban, malibang bigyan mo siya ng iyong karunungan at lukuban ng inyong diwang banal mula sa kaitaasan. Sa ganitong paraan lamang may wawasto mo ang mga tao sa matuwid na landas. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Poon amin kang tahanan, noon ngayon at kailanman. Poon amin kang tahanan, noon, ngayon, at kailanman. Yaong taong nilikha mo'y bumabalik sa alabok. Sa lupa ay nagbabalik kapag iyong iniutos. Ang 1,000 mang mga taon ay para bang isang araw. Sa mata mo, Panginoon, isang kisap mata lamang, isang saglit sa magdamag na ito ay dumaraan. Poon amin kang tahanan, noon, ngayon, at kailanman. Mga tao'y pumapanaw na para mong winawalis, parang damo sa umagang tumutubo sa panaginip. Parang damong tumutubo na may taglay na bulaklak, kung gumabi nalalantat, bulaklak ay nalalagas. Poon amin kang tahanan, noon, ngayon, at kailanman. Yamang itong buhay nami maikli lang na panahon, itanim sa isip namin upang kami ay dumunong. Hanggang kailan magtitiis na magdusa, Panginoon, kaming iyong mga lingkod na naghihirap sa ngayon. Poon amin kang tahanan, noon, ngayon, at kailanman. Kung umagay ipadama, yaong wagas mong pag-ibig, at sa buong buhay nami may galak ang aming awit. Panginoon naming Diyos, kami sana'y pagpalain, magtagumpay sana kami sa anumang aming gawin. Poon amin kang tahanan, noon, ngayon, at kailanman. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo kay Filemon. Pinakamamahal ko, akong si Pablo, sugo ni Kristo Jesus, at ngayon nakabilanggo dahil sa Kanya, ang nakikiusap sa iyo tungkol kay Onesimo, na naakit ko sa pananampalataya, samantalang ako'y naririto sa bilangguan. Pinababalik ko siya sa iyo, at para ko nang ipinadala sa iyo ang aking puso, ibig ko sanang panatilihin siya sa aking piling, upang sa halip mo, siya ang maglingkod sa akin habang ako'y nabibilanggo dahil sa mabuting balita. Ngunit ayokong gawin iyon nang wala kang pahintulot upang hindi maging sapilitan, kundi kusa ang pagtulong mo sa akin. Marahil, nawalay sa iyo ng kaunting panahon si Onesimo upang sa pagbabalik niya'y makasama mo siya sa habang panahon. Hindi na bilang alipin, kundi isa ng minamahal na kapatid. Mahal siya sa akin, ngunit lalo na sa iyo, hindi lamang bilang isang alipin, kundi isang kapatid pa sa Panginoon. Kaya't kung inaari mo na ako ang tunay mong kasama, tanggapin mo siya tulad ng pagtanggap mo sa akin. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo pang lahat.
Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Noong panahon iyon, sumama kay Jesus ang napakaraming tao. Humarap siya sa kanila at kanyang sinabi, "Hindi maaaring maging alagad ko ang sino mang umiibig sa kanyang ama at ina, asawa at anak, mga kapatid, at maging sa sarili niyang buhay nang higit sa akin. Ang sino mang hindi magpasan ng sariling krus at sumunod sa akin ay hindi maaaring maging alagad ko. Kung ang isa sa inyo'y magbabalak, magtayo ng tore, hindi ba uupo muna siya at tatayain ang magugugol para malaman kung may sapat siyang salaping may pagpapatapos niyon? Baka mailagay ang mga pundasyon, ngunit hindi naman maipatapos, siya'y kukutsain ng lahat nang makakita nito." Sinasabi nila, "Nagsimulang magtayo ang taong ito pero hindi naipatapos." O sinong hari na makikidigma sa kapwa-hari ang hindi muna uupo at pag-aaralang mabuti kung ang 10,000 na iyang kawal ay may sasagupa sa kalaban na may 20,000 tauhan. At kung hindi niya kaya, malayo pa ang kalaban, ay magsusugo na siya ng mga kinatawan upang makipagkasundo. Gayon din naman, hindi maaaring alagad ko ang sino man kung hindi niya tatalikdan ang lahat sa kanyang buhay. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang umaga po muli sa inyong lahat. Pakinggan niyo po ang katabi niyo na good morning. Meron pa pong mga upuan, yung mga nakatayo, pwede po tayong 4-5 sa isang upuan. Sa isang upuan dito sa loob. Yung mga nakatayo po sa labas, lalong-lalo na po yung nagprosesyon, nakatayo mula pa kaninang alas 4, pwede po tayong 5. Yung iba po, pwede po. Sige po, pwede pang pumasok dito. Sa may harapan po, may 5, pwedeng 5. Pakitingnan lang po yung katabi nyo, baka may COVID. Okay. Sino po ang mga nag-asawa dito? Mga may asawa? Bakit? Face mask tayo ate, face mask. Okay. Sino po ang may mga asawa? Okay. Bakit po kayo nag-asawa? Bakit po kayo nag-asawa? Bakit ka nag-asawa? Para may katuwang po sa buhay. Para may katuwang sa buhay. Ibig sabihin, may dadagdag. No. Bakit po kayo nag-asawa? Alam ko na yung sagot. Para magkaroon ng 16, 14. Po dahil itong magkapamilya. Ng 16. 16 ba? 16 na anak pa eh. 14. Ilan sila? 16 na anak. 16 po. Nag-asawa kayo para magkaroon ng 16 na anak. Tito Merlin, bakit ka nag-asawa? Taga Laguna yung isa, taga Pampanga. Para po dumami ang lahi ng mga David. Para dumami ang lahi ng mga David. Okay. So, para dumami, para may makatuwang, para may makasama. So, dagdag, no? Dagdag. O, dine. Sino po yung mga nag-asawa dine? Sino? Tayo yung sumagot.
Sino mga nag-asawa din eh? Bakit po kayo nag-asawa? Dalag ako nga natang matwa. Bakit po kayo nag-asawa? Ay, masarap daw ang may asawa. Masarap nga ba ang may asawa? Walang sumagot. Masarap nga bang may asawa? Walang sumagot. Kukunti. Bakit po? Sino pa din eh? Bakit kayo nag-asawa? Para po magkaroon ng masayang pamilya. Magkaroon ng masayang pamilya, masaya ka naman ba? Po. Masaya ka naman ba? Opo. Opo. Opo, sabi nga. Bakit ka nag-asawa? Nagmamahal kasi po ako at ang nagkataon, ang minahal ko yung asawa ko at nagkaroon kami ng masayang pamilya. Nagmahal at nagkataon lang, no? Nagkataon. Kahapon po, kagabi may natanong ako. Sabi ko, bakit siya nag-asawa? EMDC pa naman. Yung isang sagot sa akin, para may makalabit, sabi yata. Yung isa naman, bakit nag-asawa? Sabi ko, EMDC pa naman. Sabi niya, ay among, nakulong po ako sa lakas ng ulan, kaya po ako nakapag-asawa. Sabi na, nakulong daw siya sa lakas ng ulan, kaya siya nakapag-asawa. Usually po, tinatanong ko ito sa mga ikinakasal ko. Handa ba kayong mamatay para sa asawa niyo? Tatanungin ko kayo, handa ba kayong mamatay para sa asawa niyo? Walang sumagot. Ba't walang sumagot? Nanabiring, kung buhay si Tatay Ipi ngayon, handa ka bang mamatay para kay Tatay Ipi? Handa kang pumatay para kay Tatay Ipi. Kapogi naman ang asawa mo, ano? Handa ba kayong mamatay para sa asawa niyo? Ay Diyos ko, ba't walang sagot? Handa ba kayong mamatay para sa asawa niyo? Ay Diyos ko, ba't wala talagang sagot? Pag tinatanong ko po ito sa mga ini-interview ko ikakasal, pag wala silang sagot, ang agad na sagot ko, agad na sinasabi ko, cancel ang kasal. Walang kasalang magaganap. Kung hindi ka handang mamatay para sa iyong asawa. Bakit ba? Nasabi ko na itong minsan sa isa sa mga humilya ko. Ang pag-aasawa, ang matrimonyo, at sa matrimonyo, handa ka dapat mamatay. Dahil sa matrimonyo, sa kasal, sa harapan ng Diyos, ikaw ay dapat mamatay. Ikaw ay dapat mamatay. Kaya tinatanong ko po, handa ba kayong mamatay para sa asawa niyo? Kagabi po may sumagot sa akin, among after 37 years po namin magkasama, handa na po akong mamatay ang asawa ko. Sabi no? Kung konsumisyon siguro yung asawa mo, kung inaaway ka lagi, binubugbog ka, kung handa ka na sigurong mamatay para sa asawa mo. No? Nung buhay po yung nanay at tatay ko, sabi po ng nanay ko sa tatay ko, then, ipanalangin mo, mauuna kang mamatay sa akin. Sabi ng tatay ko, na paano ka ba? Bakit pinapauna mo ko? Sabi ng tatay ko. Sabi po ng nanay ko, ay kawawa ka pag ako'y nawala sa'yo. Sabi ganyan ng nanay ko. Walang magluluto sa'yo, walang mag-aalaga sa'yo. Sabi ganyan. Kaya ipanalangin mo, mauna kang mamatay sa akin. Sabi ng nanay ko. Ayun nga po, nauna yung tatay ko. No? Talagang nanay ko magaling. No? Tanong, lagi kong tinatanong yun. Lagi kong sinasabi, kailangan mong mamatay.
Kapag ikaw ay nag-asawa, kailangan mong mamatay. Mamatay sa iyong sarili. You need to die of yourself. Mamatay sa iyong mga kagustuhan. Mamatay sa iyong pride. Mamatay sa iyong kataasan, katigasan. Mamatay sa iyong pagpupumilit na ikaw na babae. Mamatay sa mga kagustuhan mo na ikaw na babae. Mamatay sa pagmamatigas mo na ikaw na lalaki. Ibig sabihin, you're willing to sacrifice and to give it all para sa iyong asawa at pamilya. Handa kang ibigay lahat. Kaya dapat ikaw ay handang mamatay. We call that commitment. We call that commitment. Kaya nga po, marami sa mga kabataan ngayon o sa mga nagsasama ngayon, magkasintahan ngayon, ayaw nilang magpakasal. Mas gusto nila yung magsama sila ng hindi kasal, mag-live-in. Tatanungin mo sila, bakit ayaw mo magpakasal? Sagot, ayaw ko po ng commitment. Ayaw ko po ng commitment. Bakit? Ano ba yung panawagan sa atin ng commitment? Pagbibigay ng ating sarili ng buong buo. Ng buong buo. Hindi mo sasabihin na mamahalin kita after 15 years, hindi na. Hanggang 15 years lang, hindi. Hindi mo sasabihin, mamahalin kita kung sexy ka pa, kapag mataba ka na, hindi ka na. Mamahalin kita ngayong mabango ka, o ngayong mamahalin kita ngayong malaking sweldo mo. Pag hindi ka na mababa, hindi na malaking sweldo mo, hindi na kita mamahalin, hindi. Dapat ay buong buo ang pagmamahal. Tawag dito, commitment. At yun ay sa pagmamahal pa lamang. Ngunit sa Ebanghelyo natin ngayon, sa lahat ng sumasama sa Panginoon, napakaraming sumasama sa Kanya. At anong sabi niya? Oops, huwag kayong basta-bastang sumama. Dahil kung higit na mahal nyo ang sarili nyo, ang ama nyo, ang ina nyo, ang pamilya nyo, ang inyong asawa, ang inyong anak, maging ang inyong sarili, higit sa akin, hindi kayo pwede. Hindi kayo pwede. Ang hindi marunong magpasa ng kanyang krus, ang ayaw magpasa ng kanyang krus at sumut sa akin, oops, hindi kayo pwede. Jesus is testing their commitment. Jesus is testing their commitment. Na sa pagtawag, sa pagtugon sa Panginoon, sa pagtugon ng mga alagad sa Panginoon, o kung sino mang gustong sumama sa Kanya, it should be the totality of ourselves. Buong buo ang pagbibigay, ang pagsunod natin sa Panginoon sa ating sarili. Hindi pwedeng, sige Lord, susundin kita, paglinggo lang, no? Kasi doon lang ako nagsisimba. Sige Lord, susundin kita, pag may gawain lang kami sa kapatiran, no? Kasi doon lang pwede. Hindi. Dapat sa kabuuan ng ating buhay, sa bawat sandali ng ating buhay, ang commitment natin, ang pagsunod natin kay Kristo, sa mga turo ni Kristo, sa pagbibigay natin ng ating sarili kay Kristo, dapat ito ay buong buo. Amen. Pope John Paul II, or St. John Paul II, yung episcopal motto po niya,
Yung pontifical motto niya is totus tuus. Totus tuus. All yours. All yours. Ako'y iyong iyo. Ang sabi niya sa Panginoon. Di po ba sa pag-aasawa, kapag nagpapalitan na kayo ng pangako, for better, for worse, for richer, for poorer, ibinibigay mo ba ang iyong sarili? Ibinibigay mo ba ang iyong sarili bilang kanyang asawa? Ibig sabihin nun, sinasabi mo, opo. At sa pag-opo mo, sa pag-opo, Padre, yes, Father, sa pag-aido mo, ibig sabihin nun, buong buo, totus tuus, all yours. Bakit? Kasi ang lahat ng tayo, ang lahat ng sa atin ay sa Panginoon. All yours. Amen. Pero kung titignan natin, hindi lang po sa kasal, hindi lang po sa Panginoon, kundi sa ating araw-araw na pamumuhay. Sa ating pakikitungo sa ating kapwa-tao, sa ating pakikipagkapwa-tao, ito rin dapat ay buong buo. Sa ating pagmamahal sa iba, sa ating pagmamahal sa ating mga minamahal, ito rin dapat ay buong buo. May pagkakataon na sasabi natin, ay makikipagkaibigan ako sa iyo, pero ito lang ha, hanggang dito lang. Di ba meron tao pong ganoon? Ay sige, makikipagkaibigan ako sa iyo, pero ito lang ha, dito lang. Kung hindi rin buong buo ang ating pakikitungo sa ating kapwa-tao, kung hindi rin buong buo ang ating pakikisama sa ating kapwa-tao, pakikipagkaibigan sa ating kapwa-tao, anong tawag po doon? Plastic. Plastic. Kasi hindi buo. Hindi totoo. Plastic. Sa ating pagmamahal sa ating kapwa, hindi mo naman masasabing, o sige, yung pag-ibig ko sa iyo, ito lang ha. Ikaw ito lang. Ikaw ganiri lang. Hindi. Sino po yung may mga anak dito? 16, tatang, no? 16. O, sino po yung ibang mga anak? Italisa, ilan sila? 4. O, 4, 5. Sa mga anak nyo, sinasabi nyo ba, oh, since 16 kayong magkakapatid, anak, o sige, ilan ba yun? 1/8, 1/16. O, tag 1/16 kayo, no? O, anak, 4 kayong magkakapatid. O, yung pag-ibig ko sa inyo, tag 25%. 25% sa'yo, 25% sa'yo, 25% sa'yo, 25% sa'yo. O, kung 10 kayong magkakapatid, o sige, anak, yung pagmamahal ko sa'yo, 10% lang, ikaw 10% lang, ikaw 10% lang. Kasi 10 kayo. Ganun po ba? Hindi. Mamahalin mo ang anak mo ng buong buo. 100%. Kaya isa lang yan, kaya 10 yan, kaya 4 yan, kaya 3 yan, 100% ang pagmamahal mo sa anak mo. Otherwise, masasabi ng anak mo, ay may favorite, ay may pinapanigan, ay may paborito kayo, nay, tay, may paborito kayo. It should be buong buo, 100%. Sa ating pakikitungo, sa ating pakikitungo at pagmamahal, ito rin dapat ay buong buo. Sa pagsunod sa Panginoon, our commitment should be 100%. Even in our work,
sa pagtatrabaho, sa lahat ng gagawin natin, it should be 100%. Dahil sa pagtugon natin sa Panginoon, sa pagsunod natin sa Panginoon, ito dapat ay buong buo. Todos tuos. Amen. Ngayon ko lang po napagtanto. Yung akin pong kanta nung ako'y naordinahan bilang pari, ang pamagat po ay ikangan. Ikangan sa Kapampangan. Ikaw lahat, sa'yo lahat. Sabi po nung kanta, lelang mo ko, o kakong Ginoo, sablang ako, sablang kako, ikangan, bandi mo ko, o kakong Ginoo, sablang ako, sablang kako, kekangan. Sabi nung kanta, ako'y nilikha mo, o Panginoon. Kilala mo ako, Panginoon, lahat ng ako, lahat ng nasa akin, ikaw lahat, sa'yo lahat. Sana po, sa pagtugon natin sa Panginoon, sa ating buhay pananampalataya, masasabi natin, maging sa ating pamumuhay sa araw-araw, masasabi natin, totos tuos, lahat-lahat ay ating ibinibigay. Lahat-lahat ay ating ipinapakita. Lahat-lahat ng commitment natin ay ibinibigay natin sa Panginoon, maging sa ating pakikipagkapwa sa ating kapwa-tao. Totus tuos. Amen. Amen. Sumasampalataya ko sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ko kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumaw, nang may 3 araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulat paririto at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalan, sa pagkabuhay na maguli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, turuan mo kaming magbigay ng aming sarili. Panginoon, turuan mo kaming magbigay ng aming sarili. Para sa simbahan, maiayo nawa ni Papa Francisco ng mga obispo, pari, diakono, at naming mga laiko ang aming kalooban sa iyong kalooban, sa aming bawat pagpapasya at paglilingkod sa bawat isa at sa sangkatauhan. Manalangin tayo. Panginoon, turuan mo kaming magbigay ng aming sarili. Para sa lahat ng mga lingkod bayan, gabayan mo nawa sila tungo sa landas ng pagiging tapat na tagasunod mo. Mahayag nawa ito sa mga pulisiyang kanilang lilikhain at sa kanilang mahabaging pagpapatupad sa saligang batas. Manalangin tayo. Panginoon, turuan mo kaming magbigay ng aming sarili. Para sa mga nakararanas ng paghihirap ngayon, makatagpo nawa kami ng kaalaman sa presensya ng mga taong nagmamahal at minamahal namin. Makita nawa namin ang aming mga pinagdaraanan bilang landas tungo sa pag-ibig mo. Manalangin tayo. Panginoon, turuan mo kaming magbigay ng aming sarili. Para sa mga mahal naming namayapa, tanggapin mo nawa sila muli sa iyong mapagmahal na mga bisig, lalong-lalo na silang mga nananatiling tapat sa iyo
habang sila'y nabubuhay pa kapiling namin. Manalangin tayo. Panginoon, turuan mo kaming magbigay ng aming Sa sarili. katahimikan ng ating puso at kalooban, natin pugilingin ang ating mga sariling kahilingan. Panginoon, nandirito po ang aming mga panalangin ng kahilingan ng aming mga puso. Naway sa pamamagitan ng mga ito ay tunay kaming mapuspos ng inyong biyaya at pagpapala at tunay na magbigay ng aming sarili sa pagsunod sa inyo. Sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Sa
Tayo pong lahat. Manalangin kayo mga kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ikaw ang gumagawa ng wagas sa katapatan at kapayapaan. Ipagkalubong ang iyong kadakilaan ay aming handugan ng iyong minamarapat na aming maialay. At away magkaisa kami sa pagkikinabang sa banal na pag-aayong ngayon pinagdiriwang sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawa ng hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo Taas rin. iyong puso't diwa. Itinaas na namin sa Pasalamatan Panginoon. natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y Ama pasalamatan. naming makapangyarihan, tunay ang marapat ay kaya aming pasalamatan. Nasa iyo ang aming buhay, pagkilos at pag-iral sa pamumuhay namin araw-araw. Tinatamasa namin ang iyong pagmamahal. Sa pag-ibig mong ipinunlas ang katauhan ng Espiritu Santo yung unang aning bigay ng anak mo naglagak sa amin ang katiyak na kalang mabuhay kami sa piling mo kailanman. Kaya kaisa ng mga nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang umpay sa kalamitan. Kami po'y nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Tayo po'y lumuhod. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan kahit sa pamagitan ng Espiritu. Gayon pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog ay nawakan niyang tinapay. Pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niyon. Inabot sa kanyang maalagan at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at kanin ito ang katawan na may handog para sa inyo. Gayun din naman, matapos ang hapunan ay nawa kanyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot yun sa kanyang maalagan at ang wika, tanggapin yung lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at wala kang gantipan, ibubuhos para sa inyo at para sa tanan. Para sa pagpapatawad ng mga kasalanan, gawin yung lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Ligtas mo
alas sa pagkamatay at muli pagkabuhay ng iyong anak. Naaalay namin sa iyo, tinapay nagbibigay buhay at ang kalis at kakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami uminarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan, dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig. Pususin mo po kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo Emerito ng Tanang Kaparihan at lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Kawan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaysa ni San Jose, kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal, lalong-lalo na si Juan Paulo una, namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng anak aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang mapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya, tayo dumulog sa Ama nating nagbibigay ng lahat sa atin. Panginoon Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, ang kapayapaan na iniwan ko sa inyo, mga kapayapaan, ang ibinibigay ko sa inyo, tungayan ng mga pananampalataya at ang aming pagkakasala, pagkalooban mga kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumayo. At sumainyo rin. Ibigayan tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace.
Mga kapatid, at si Kristo ang kordero ng Diyos na mapagmahal sa atin, mapalad tayo. Tayong tumatanggap sa Kanya sa Kanyang banal na pigil. Panginoon, hindi ako karapat-dapat ang magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan ni Kristo. Amen. Dok.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinapagsalo mo sa iyong salita at piging na banal ay iyong pinapalakas sa iyong inubuhan. Pagitapatin mong kami makapakinabang sa buhay ng iyong anak na para sa aming sarili niyang alay bilang aming tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo pagpa sa walang hanggan. Amen. Ang ating pong mga Hermanidad 2022, pinamumunan ni Boy Pax Gonzales, ang ating Hermano Mayor at Hermana Mayor Kat Cruz ay naglabas na po ng mga solicitations para po sa mga barangay at sa mga sitio para sa darating na kapistahan ng ating mahal na ina Nuestra Señora de la Merced. Wala na pong 3 linggo. So, tayo pong lahat ay inanyayahan na makiisa at tumulong po ito sa kanilang gawain para sa kapistahan ng ating mahal na ina. Sa magsisimula po ang ating nobinaryo sa September 15 na pamumunuan po ng Obispo ng Malolos, Most Reverend Dennis Villarojo. Mamayang hapon po ay mag-uumpisa ang Cruzada de la Merced at ang Triduo po parangal sa Nuestra Virgen de los Remedios sa ating mga sitio. Mamayang hapon po ay dadalhin ang ibahay ng mahal na ina sa sitio 1 kay Nana Celi, sa sitio 2 hanggang bukas po ng gabi. Bukas ng gabi alas 6:30 ay magkakaroon po ng misa. Bawat alas 6:30 ay may misa. Ililipat po sa sitio 2 sa bukas ng gabi at sa sitio 7 o sitio 3 sa susunod na gabi. September 4 to 5 sa sitio 1, September 5 to 6 sitio 2, September 6 to 7 sitio 3, September 8 to 9 sitio 4, September 11 to 12 sitio 5 na po. Ang mga misa po noon ay alas 6:30 ng gabi, sabay po ng paglalanya, pagpapahid ng langis para sa mga may sakit. Ito po ay paraan natin para mapalalim pa ang ating debosyon sa ating mahal na ina Nuestra Señora de la Merced. Nagpapasalamat po ako sa ating kapatirang Divine Mercy, kaya po Conching, 10 ng lahat ng bumubuo ng kapatirang Divine Mercy sa pagtanggap po sa ating mahal na ina Nuestra Señora de la Merced sa kanilang chapel. Palakpakan po natin sila. Salve Regina. Oculos ambos converte et misum benedictum fructum ventris tui, nobis poso exilio ostende, o clemens, Virgen de los Remedios, patrona ng lalawigan ng Pampanga,
Ipanalangin mo Sa kami. Señora de la Merced, ina at pintakasi namin. Ipanalangin mo kami. Assignment po natin sa mga mag-asawa lang to, sa mga mag-asawa. Ngayong linggo pong ito, o any day ngayong linggo sa mga mag-asawa, mag-date po kayong dalawa. Kayo lang po. Huwag kayong magsama ng anak, huwag po kayong magsama ng apo. Kayo lang po. Pinag-usapan natin sa gospel, sa milya, ang commitment. Re-reklamo yata kayo. Ang commitment na po. So, para mapalalim po ang commitment, mag-date po ang mga mag-asawa. Amen? Salamat po. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Palain kayo ng makapangyarihang Diyos sa punang inyong pamilya, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang misa natin ay alay na umayo kayo at ibigay ang sarili ng buong buo sa ating Panginoon. Salamat sa Diyos. Magandang umaga sa inyo lahat. Viva Nuestra! Viva!